Ha. No, gana kita na no. Kita ninyo. Oh. Gana kita na o gusto mo nga mo appeal sa Fcamp sunod, appeal mo kay nindot kayo. Tanaw na to ni ang part 2, part 2 man no? Tanaw na to ni kay para nindot kay tanawon ba. Attention! Dami leader. Mag-assign mo yung leader ha. Dali. Oh
sarap.